Hyundai Accent CRDI ito. Naka reverse park, start natin. Mag-start, walang reaction. Ito namamatay. Dapat ang sira ng ganito ano lang yung wire kanina dun sa starter, pwede na yun. O di kaya dun sa ignition coil ay sa relay papunta ron sa starter. Kaso nakita natin hindi talaga gumana. Kaya ang kailangan natin gawin ay re-scan. Uy, nabunot. Re-scan natin. So nag-trace na tayo ng fuse, no? Wala tayong nakita. Nag-fuse na tayo, relay, buo lahat. Tingnan natin. Baka may mahagip tayo rito. Bigla lang hindi nag-under, no? Walang fault code nga, oh. Loscom. Yun, sabi na Ano boss? Ang daming code. Picturean mo to, sir. Ang daming fault code. Ang fault code naman niya, puro engage reverse, engage gear 1, gear shift, actuator. Yan ang mga problema niya. Lahat ng to, permanent, tumama sa transmission to. Yung sira na to. Transmission yan. Ibang sira yan sa hindi pag-andar. Ngayon hindi pag-andar, yun ang gagawin natin. Back. So, yun mga fault code niya. Okay, trace natin dito yung mga wirings ilalim. Baklasin natin yan. Yun. Ito, buksan natin to dito lahat. Ano ba to? Yan. Buksan natin to lahat. Phillips screw, socket na G's, flat screw. Yun, tanggal natin yan lahat. Boom. Boom. Kita na. Sa ilalim. Yun na, hindi ko na maiisip. Sige lang, sige lang. Pre! Sabihin mo kay paring Ariel, sundutan ulit yung starter. Pre? Ha? Sabihin mo, sundutan ulit yung starter. Pre! Op, tiga. Hoy. On muna. Yan, sige. Sige. Sige, okay na. On. Ito. Kalkal, ilalim. Kalkal ng ilalim. Ito yan mga sir, lahat. So ayaw talaga. Ayaw mag-click, ayaw mag-crank. Ngayon na isa-isa natin itong fuse. Nandito tayo sa ilalim para tingnan to. Yan, ito naman yung mga socket na to. Tingnan natin to, pati itong mga socket dito sa BCM. Tingnan natin bakit hindi siya umandar. Okay? Tapos wala talaga, no? Sige. Silipin muna natin to lahat. Dito, tapos pati likod. Bago natin paandarin ulit. Ito, bunot lahat. Alright. Start natin. Yan na. Nabuksan na natin yan. BCM. Start. Kung under na. Wala. Tusok. So start ulit. Wala. Okay, ayaw talaga. Ayaw mandar, oh. Ayun, yun na. Lobat. Rattle siguro. Ito ang tanggalin natin. Okay. Mahirap siya matanggal. Lock yata. Hindi rin malak. Starter? Yun, tanggal na. Tingnan natin to sa loob. Yo mga sir, umandar na. Ayan. Saka malambot na yung manibela. Wala nang indicator. Okay. Ayos na lahat. Dito lang pala, socket ang sira. Yung socket na to. Alright. Final check. Naikabit na namin lahat. Start tayo. Testing lang. Test mic. Start. Boom! One click. Okay. Tapos na. Ayos na siya mga sir. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.
Let's go Automatic Works. Magkakabit tayo ng LED. Yun, ito galing kay Boss Jimmy. Dito natin ikakabit mga sir. Ipapalit natin siya sa ilaw ng Nissan Patrol 2002 model. Tatanggalin natin to. Tapos ito ang ikakabit natin. Magandang ilaw to mga sir. Magandang LED. Yan, dalawa to kabilaan. Sa mga gustong bumili ng LED, gusto magpapalit, meron kami mga sir. Ito yung mga offer namin. Yan. Buksan natin. Yun, ito. Ito na yung LED na ikakabit natin. Para napaka-hybrid nito. Parang ngayon lang ako nakakita mga matitigas, oh. Mga bakal na yung nandito. Tsaka malaki yung ilaw niya mismo. Yan. Malapad. Tapos, nakapan na rin siya. Iwas init. Yan, oh. Nakapan. Meron din tong merong hibla. Meron din tong merong may hibla. Yung parang gano'n, no. Parang ganito. Meron din, pero yun ang ginamit ko kasi mas malakas yun. Sa mga gustong magpakabit, dito lang yan sa Automatic Works, Tapia. Yan, dito yun. Gusto nyo magpakabit ng unit. Alright, dito to para doon. Tapos mamaya, may kakabitan naman kami Elantra. Ganito rin. 330 watts. Ilang lumens kaya to? Lumens. Lifespan, 50,000 hours. Tapos, superheat dissipation. Ang brightness niya, plus 900%. Yan. Kalakas na ito. 330 watts. Yun yung mga ano niya, low beam, high beam, yun yung mga guide niya, ay mga pattern niya. Yun yung mga pattern. Okay. Aabot na 60 meters. 680 meters. Grabe to, ang layo nito 680 meters, oh. Oh, tapos 80%, 500%, 200% up. Alright, naka-TUV na rin, oh. Galing, sige. Kabit natin to doon sa ating Nissan Patrol. Yun, nasa gitna. Okay. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.